po, welcome back to my tutorial YouTube channel. Today, gagawa tayo ng native delicacies ng Cagayan, yung linapot. So, check natin kung yung linapot ng Cagayan ay makukuha natin. Tara, gawa na tayo. Ito yung mga ingredients niya. So guys, gagawa na tayo ng linapot. So, kailangan natin ng 4 na cups ng malagkit. So ito na yung ating nahugasang malagkit na bigas. So 4 cups to, then hahaluan natin siya ng 4 cups din na gata. So guys, hindi naman kayong yung gagamitin yung gata ay pwedeng 3 puro, then yung isang cups ay hindi ganong puro, no? Depende naman sa inyo, pero pwede rin naman purong gata. 4 na cups din sa 4 na cups ng rice ay ng malagkit. Then na to, iluluto na natin, sasaing natin. So tara, isalang na natin sasalang na natin yung ating malagkit para lang tayong nagsasaing, no? Mamaya halo-haloin din natin to, tapos haluan natin siya ng asukal, white sugar. So takpan muna natin ating nilulutong malagkit ay halo-haloin din natin para hindi magtutong dun sa ilalim, no? Kaya mangyayari, magtututong siya. Kailangan halo-haloin natin paminsan-minsan. Ayan. Parang nagtutong na siya, pero kailangan halo-haloin. So ito guys, dapat medyo mahina lang yung apoy, tapos halo-haloin natin kasi nangyayari magtututong siya pagka malapit na siyang maluto. Mahina lang yung apoy, tapos halo-haloin natin. Guys, medyo malapit nang maluto yung natin, no? Pwede na natin ilagay yung white sugar. Siguro po nakalipas na yung 20 minutes. So maglalagay na tayo ng sugar. Unti-unti lang din ang paglalagay. Haluin natin. Lagyan ko ng 1 cup muna. Tingnan ko kung medyo matamis na yun, no? Sa Cagayan, pagka nagluluto nito niluluto sa malaking kawa o kaya sa malaking kaldero. Parang yung 1 cup, okay na yung tamis niya. Tama lang. So, kung sa inyo,
according to your taste. Gusto nyo pa siyang dagdagan, pwede yung siguro 1.5 cup para sa 4 cups no lagkit. So mamaya pwede na itong balutin. So yung dahon ng saging sasalab natin sa apoy para lumambot. So ganyan lang. Pero sa probinsya kahoy lang ginagamit nila eh. Ganyan pala yun. Babasit eh. Adun dyan! Linapot yaw. Nagdarapin kita ihangan linapot sa batupa. Ay, ako linapot ko na niya kinita. Pag wala ng tubig. Dumikot mo yun. Ako mailot nga nalaing. So ito na yung ating gagawing linapot. So babalutin na natin. So try natin na kopyahin yung ginagawa sa Cagayan. Ayan guys, balutin na natin. Ilang beses na nagbalot. So paulit-ulit lang to. Ito na yung mga nabalot namin. Ayan. Ito yung binalot namin linapot. So doon sa gitna pinulukot para hindi na natin siya. Then mamaya i-steam na natin to. So ito, gagawin lang namin merienda to sa yung pambaon ko din bukas, pagpasok. Ayan. Lalagay lang sa then to twist. Ayan. So yun lang. Napakadali lang gawin. So guys, ito na yung ating in-steam na linapot. So parang suman lang siya, no? In-steam natin siya ng isang oras. So titikman na natin. Tara, tikman na natin yung ating linapot. So kuha na tayo ng ating titikman. Okay, tikman na natin yung ating ginawang linapot. Tingnan natin kung nagaya natin yung linapot ng Cagayan. So, tikman na natin yung ating lutong nilapot. Sarap. Asang lasa yung ating gata ng nyug. Ano pa? Sarap. So guys, kung nagustuhan nyo itong video na to, please like and subscribe to my YouTube channel. Sige po, ingat. God bless po. Wow, ang sarap.
Betty, tikman mo na. Ah! Mm. Ikaw na kuya. Oh. Mm. Parang ano lang. Betty, anong lasa? At parang may ano siya. Hindi ah. Parang lumasa yung... May gata. May gata eh. May gata yan. Hindi, yung dahon ng ano. Mas masarap pala siya pagka ano. Dahon lang. Kasi may natikman ako nung hindi pa siya nilaga. Hindi pa ni-steam. Parang lumasa yung condense. Parang may condense. Yan, ganyan. Parang may... Masarap siya. Ay, sana. Pagka naman tayo ng magawa Lang? Ah? O sige, paano ba? O, mahab lang ka daw. Parang may condense eh. Wala naman ka.